Hi guys, good afternoon and magandang araw sa inyong lahat. Today is Sunday and bumalik na naman kami dito sa Abagatanan Beach here in Agno, Pangasinan. Okay. Hi guys. So, nagpapahinga lang ako ng konti. Mamaya, maliligo tayo. Okay? Okay guys, later we're gonna swim. Maliligo tayo ulit para makatikim naman ng alat ang ating katawan and para baka sakaling mawala ang aking lamig sa katawan. Hindi nyo alam, may sakit ako kaya lagi akong moody ba tawag doon, parang matamlay lagi. So nakita nyo sa aking mga previous vlogs, ako'y parang laging walang lakas. So baka sakaling lumakas ako ulit dito, magbilad sa araw at saka maligo sa dagat. Okay guys, later punta muna tayo sa cottage at di pa ako kumakain, may acid din kasi ako. Okay, sige, later. Bago ka rin dito. Ayaw! Tayo ko! Tayo! Yeah. Hi guys. Ano sabi mo? Guys, welcome ako matanda. May matawa. Tama din. Anong ginagawa mo? Nagdadrive. Uy, nagda-drive? Ay, car pala yan? Ganda ng car mo ah. Sama? Ulit? Sama? Oh. Nick. Hey, punta. Sige, bye-bye ka na. Bye-bye. Hi guys, dito kami, naliligo pa rin kami at malapit nang uulan. Sabay mo natin sa isa. Oh, ito na anong nangyayari? Natutulog. Natutulog siya, umiikot-ikot. We're just chilling. Chilling. We're just chilling around. Ah! That's funny, guys. That's funny. That's funny though. That's funny. Huh? That's funny. Tama na. Huwag tamalagyan. Ba't ako?
Yeah. Woo. There's another one. Woo. Nakakawala ng stress. There's another one. Oh, that's small wave. Okay, let's wait for another one. Here it comes. Yeah. Whew. Someone's coming. Dito na naman nagtatapos ang aming outing ngayong linggo. And, oh, look at that sun. Ang liwanag. Okay, so, uwi na kami. And until next time. Okay, and if you like this video, please subscribe to my channel. And good night.